Muritar ka dyan. Lumibalik. Wala mag-joker kanya. Ito ba luma? Kahit tamo nanaas kanina. Lalo pa rin mga sakyan ang grupo yung lalo pa Orla. lalo sila awa Dry master ngayon ito. Bro. Dali, dito. Di Kim Papa na. Ano yung mga bababalik kayo naman? Pwede ka lang. Muna na kami. Lahat? Oo. Balipoyong kami naman. Oo, hindi. Balito ko ba? Palorin ka rin. Oo. At pinadiyara mo ng tingga rin eh. Liwas na mo, nego may rin. Dali, wala pa rin siya. Wala naman niya. Apo. Sige po. Kayo naman. Apo. Para kalda rin manggayo, ako niyo ba? Kimbanda ka rin. Kambapa na. Wala siguro yung vaccination pa dito. Driver po.
Kang vaccination card? Sige po. Vaccination card. Sige po, sige po. Vaccination card po, sir. Vaccination card po, ma'am. Vaccination card. Kayo po. Vaccination card. Okay, okay na po yung sa inyo. Si ma'am meron? Vaccination card. Labas mo, vaccination card. Okay. Okay na po na. Sige, sir. Okay na. Vaccination card. Labas mo, labas. Vaccination card. Labas. Vaccination. Vaccination card. Labas mo, labas mo. Baluan nyo lang. Ayaw mo, baluan. Vaccination ID. In driver. Ati ka bro, ikaw. Driver, ati nga po yung driver. Driver. Ah, okay. Sige po. Batok, batok. Batok. Sige po, sige po. Ay, master. Vaccination card, vaccination card. Wala po, ito. Vaccination card po. Vaccination card. Okay, sige. Vaccination card lang po. Okay na po, ma'am. Okay. Sa inyo, sir. Vaccination ID, manual mo, bago mo. Oh, sige. Sir, vaccination card po. Lang po, ma'am. Yung nasa loob. Vaccination card po. Nakalimutan mo, bro. Naku po, hindi po tayo pwede pumasok. Balik po, balik. Balik po, balik. Nakalimutan kaya, bro. Balik po kayo. Opo, pasensya na bro. Trimlan na kami, trimlan. Oh, sige po. Awa. Sir, vaccination card po. Ah, sige po. Oh. Sige. Trim lang to. Vaccination card po. Ah, sige po. Sir, vaccination card. Ah, oo, kilala ko to. Sige, diretso. Dreamland. Sir, vaccination card po. Vaccination card. Ano po? Vaccination card. Card. Vaccination card. Sasabay. Sa inyo po. Alayang kay master. Vaccination card. Ah, sige. Sir, ay. Sir, vaccination card lang po. Ah, sige po. Sir, aligo.
Awa. Kabulbul na ka rin. Sir, vaccination card. Vaccination card. Balik po kayo. Hindi po pwede. Balik po kayo, sir. Taga-saan ka? Saan ka? Wala yung vaccination card eh. Wala ang vaccination card? Wala din ako. Gusto ko, tita ba vaccination card? Oo, sige. Vaccination card po. Vaccination card. Sir. Vaccination card po. Oh bro, guardians ka pala. Ano, huli ka? Hindi, di lisensya. Vaccination card lang. O, sige ba? Wala minute mo, bro. Madudurog yan. Vaccination card. Bukulan namin ba? Doon lang sa ano? Doon lang sa tabi nito ba? Tara, tama na ako sa'yo, anak. Kaya nag-operate dito eh. Sir, vaccination card po. Vaccination card po. Vaccination card, sir. Joel. Sige po. Sige po. Kayo mo rin eh. Si road. Sino, nilaya mo na lang? Awa. Bawal yung bata. Dapat po kayo. Sir, vaccination card po. Okay, sige po. Wala lang vaccination card? Bawal na rin na ano. Vaccination card, meron kayo? Sir, vaccination card po. Ha? Ano? Asal? Sige po. Pa, Palabas ng tuto ka. diretso. Ay, malayo ka pa. Oo. Dali kami yung ano na eh. Ha? Dali kami yung yun eh. Sige po. Sige po. Sir, vaccination card mo, sir. Kami gamit yung mente. Alin, vaccination card mo, sir. Sige po, sir. Okay na, okay na. Sige na, sige na. Sagot na.
Ito. Sir, vaccination card po. Vaccination card. Vaccination card. Vaccination card. No entry, no vaccination card. Okay, ma'am. Kay sir po. Vaccination card. Lagi. Diba? Naman po. No entry, no vaccination. Okay po. Sige po. Sir, vaccination card po. Huwag mo naman mag-live. Nalive tayo, naka-live. So, kayo po sir, meron? Okay na po yung ito sir. Pasok. Hindi, meron na sila. Okay na to. Ito sila. Okay, okay. Ikaw, wala sigurado. Oh, sige, sige. Oh, baba. Sir, vaccination card po. Hindi, naka-schedule pa ako sir. May pupunta lang kami dito sa... Sandali lang. Oh, master. Tayo muna doon. Sir, vaccination card po. Dami niyo sir ah. Lahat ba kayo may vaccination card? Hindi ka pa UH kami. Hindi ka pa UH. Oo. Hindi, lahat kayo meron vaccination card. Pwede mo makita? Pwede mo makita yung mga vaccination card nyo? Okay na mo sa inyo sir. Okay na yung nasa harap. Okay, oo. Okay sir. Asan sir? Okay sir. Ang dami nila, tinitignan ko yung ano, vaccination card. Ngayon, saan kayo pumunta? Okay. Dadaan lang kayo. Lahat may vaccination card. Okay na, ate lang po. Sige sir, thank you. Okay na. Okay na. Okay na, okay na. May mga card kayo? Vaccination? Pwede po sa cellphone? Ha? Pwede po sa cellphone? Hindi mo ba dala? Hindi po. Iyan yung sa'yo? Opo. Para man. At sa ID mo, may ID ka naman. Wala po eh. Wala ka ring ID. Ay, sabi mo, doon ka. Dapat pinag-picture ko pa mo eh. Alit, tinakong picture eh. Oo. Yan. Hold on sila. Ah, call ka. Hindi ka kasi pumunta, balo ko eh. Yan, makalinyaya kayo na yan. Okay na, Bob? Good. Yung driver. Okay. Sir, vaccination card lang po. Vaccination card. Vaccinated na rin. Sige, okay na. Wait lang po, namatay. Ano, matay. Ako na papadyak. Ay, may ano pala. May harang. May bayad sa lang. Good. Sir, vaccination card? Sige pa nga, kunin natin. Sige. Saan? Naka-tricycle. Sige, paano na? Ano? Diyan na. Ito, sige. Meron mo vaccination card? Okay, kaya taro na. Sir, vaccination. Driver po. Driver. Driver ka na, wait. Say ito. Okay. Kaya mo tao. Vaccination card po, pagkilabas po, bago entry. Ano ba?
Ini alamin mo na. Sir, vaccination card. Pagkano sir, ihanda nyo na kagad para dire-diretso tayo. Dahil po kumalang kami dito. Aba, Thank you. sige ba? Sir, vaccination card sir. Ito po rin kayo vaccination ko. Sa sinamas ko, bago entry. Okay na sir, okay na. Okay na ma'am. Vaccination card ko. Sa sinamas ko.